good day everyone so assign lesson natin i have about the circular functions and learning outcomes natin. at the end of the lesson the learner is able to illustrate the different circular functions and the uses of reference angles to find the exact values of circular functions Meron lang tayong isang lesson outline ngayon. Ang lesson outline natin about the circular functions. We define the six trigonometric function in such a way that the domain of each function is the set of angles in the standard position. The angles are measured either in degree or radians. In this lesson, we will modify these trigonometric functions so that the domain will be real numbers rather than the set of angles. So we will the real numbers value of the uh, trigonometric functions and connected to the circular functions. Okay, so dito sa slide na to, mapapansin nyo, meron tayong given a uh, unit circle sa right side. Ang radius natin ay 1. So we have a given angle theta with its intercepted arc S. And a point on from the center, meron tayong point on the circle that is coordinated with X, Y. Circular functions on real numbers. On a unit circle, each length of arc starting at the x corresponding to a point uh, x comma y on the circle. Let s be the arc length. To locate a point x comma y, we define the following functions. Okay, based on this uh, sketch, so we have the sine s. It is the opposite of the angle over the radius 1. Okay, yeah, sine s is equal to y. While the cosecant s, it is the reciprocal of sine s, so that we have y or 1 over y, provided that y is not 0. And for the cosine s, we have the. Uh, adjacent side or the x coordinate over uh, radius one yeah okay, uh, cosine s is equal to x and it's reciprocal which is the second s one over x provided that x is not zero and the tangent s is and opposite to the given angle, and it's adjacent over its adjacent. So that is tangent s equals y coordinate over x coordinate, provided that x is not zero, and it's reciprocal, which is the cotangent s, x over y, provided that y is not zero. Okay, so ito yung ating mabubuong. Natawag natin, uh, functions on the circular uh, functions. The six trigonometric functions. Right, example 1. Find the values of sine 150 degrees, second 150 degrees, cosine of negative 135 degrees. and the tangent of negative 135 degrees. So, ito yung mga target natin. No? Ah. So, based on the given angles, pag nilagay natin into plane, so, makakapom tayo ng uh, natin standard position of the angle located doon sa ating point A. So, itong terminal side, from origin to point A yun ang magiging terminal side and it is 150 degrees. Siyempre yung terminal side ng 150 degrees malolocate sa second quadrant. At yung isa naman na point B ay magiging terminal side ng ang angle niya ay negative 135. So ang kanyang rotation ay uh, clockwise. Kaya yung terminal side nung angle na yon negative 135 ay nasa third quadrant. Okay? So, dito sa ating presentation na graph, pwede nating kuhanin yung mga values ng given angle. Mag-provide muna tayo ng gamitin natin yung x-coordinate at yung y-coordinate parallel to the y-coordinate. So, pwede tayong makaform ng tinatawag natin na Ah, pwedeng mag-form ng right triangle, di ba? Gagamitin natin yung x-coordinate at yung vertical line parallel to y-coordinate. Okay? So, so, dahil dyan, pwede natin i-separate muna itong triangle na mabubuo natin. Ayan. So, ito yung triangle, right triangle. So, lagyan muna natin ang angle. So, ang angle natin ay negative or rather 30 degrees. Saan ang galing yan? Yung kanyang reference angle. Kasi di ba yung given angle ay 150. So para makuha yung reference natin, uh, 180 minus 150. Kaya meron tayong 30 degrees. Okay. Then yung, dahil ito ay unit circle, so meron na tayong ah uh, tinatawag na 1 kapag nasa circle that is radius pero pag ginawa natin sa right triangle siya yung magiging uh, longest side or the hypotenuse then pwede tayong gumamit ng uh, properties of 30-60 right triangle may mga special ano kasi tayo special value kapag ginamit natin yung 30-60 right triangle So, kung given natin ay 30 degrees, opposite, yung longest side ay 1, yung opposite side ng 30 degree angle, yung opposite side niya ay equivalent na sa 1 half. Sa 1 half. Okay? Then, mapansin mo, kaya ginamit natin ng letter Y kasi uh, kapag nasa Cartesian plane ka, itay vertical line, opposite or parallel to y-axis. Kaya, siya ay y equals 1 So, kung meron tayong second side ng right triangle, ang target natin yan yung third side, which is the x-axis sa so Cartesian plane, at adjacent naman, adjacent side sa so 30 degrees. So, ito ay makukuha natin using the Pythagorean theorem, which is square root of 1 square minus 1 half square. And it is x equals, ang gagamitin natin yung negative value kasi ang ating terminal side nasa second quadrant. Kapag nasa second quadrant, ang x-axis ay negative value at ang y-axis ay positive value. So kaya Pagamitin na natin ng x equals negative square root of 3 over 2. Okay, so na natin ang uh, yung angle ng 150 degrees. Next naman, yung isa nating angle, yung nasa point B, ang terminal side niya, yon ang negative 135. Again, makakabuo tayo doon ng isang triangle. gamit lang natin yung x-axis at yung vertical line parallel to y-axis. Then, ihwalay muna natin. So, meron tayong 45 degrees and longest side 1 kapag nasa right triangle. Bakit naging 45? Dahil negative 135 nasa third quadrant. So, pwede natin gamitin ng uh, reference na 135 minus 180. Kasi nasa third quadrant siya eh. So, kapag nasa third quadrant, ang formula natin doon ay reference angle equals given angle minus 180. So, ang given angle natin ay uh, 135. Although, ang rotation niya ay clockwise, pero gamitin natin yung 135 minus 180 and it is 45 degrees. So, kung 45 degrees, pwede natin gamitin yung properties ng 45-45 right triangle. Ang properties noon ay yung kanyang other two sides, maliban doon sa longest side, ay equal. Nanggaling siya sa tinatawag natin isosceles right triangle. So kaya ang ating y value or opposite side ng angle 45 ay negative square root of 2 over 2 gagamitin natin yung negative value kasi nasa third quadrant yung ating longest side or yung terminal side. So kung ang y ay negative square root of 2 over 2 ganun din ang ating x value negative square root of 2 over 2. Okay? Dahil sa third quadrant yung terminal. So, since na-complete na natin yung mga right triangle, pwede na tayo magkaroon ng coordinate values. So, ang mga coordinates natin, coordinates of point A, ito yung 30-60 right triangle. Ang coordinates niya ay the value of X is negative square root of 3 over 2, comma, and the value of Y is 1 half. So, meron tayong coordinates of A. Then, sa coordinates of point B naman, dahil siya ay nasa terminal side, sa so value ng x natin ay negative square root of 2 over 2, kama, value of y, negative square root of 2 over 2. Itong dalawang coordinates na to, point A and point B, ito ang gagamitin natin para malocate natin ang values ng itong given trigo functions. Okay, extend natin. So, recall natin yung ating ginamit na uh, terminal side point A and point B. Then, lagay natin sa unit circle. Ito yung figure B. Ito ang kanyang magiging another illustration and together with the values. So, by means of that, pwede na tayo magsimulang kuhanin na value ng sine 150. From the properties of 45, 45, and 30, 60 right triangles with the hypotenuse 1 unit, or yung tinatawag nating radius sa uh, circle, we obtain the length of the legs. Uh, gaya na ginawa natin kanina, that's the coordinates of A and B are, yan, so nakita natin itong mga value na to, coordinate of A and coordinates of B. So, dyan natin kukuha yung value ng ating... ah... Uh, sine 150. Therefore, we get sine 150 as 1 half. Makikita natin yan sa point A. So, yung sine 150, ito yun. Kasi ang sine 150 ay uh, opposite side of the angle 150 and over the hypotenuse or the longest uh,

1 over uh, x. Diba? 1 over x. So, ang 1 over x, ang value na x natin ay negative square root of 3 over 2. So, 1 divided by negative square root of 3 over 2. Then, manipulate lang natin ito or ayusin lang natin itong complex fraction na ito. So, pag inayos mo na siya, meron kang negative 2 square root of 3 all over 3. Ayan. Yeah. Okay? Simple manipulation lang yan. Ha? So, ang second 150 degrees natin ay negative 2 square root of 3 all over 3. Okay? Lahat lang yan ay nag nanggaling sa ating point A. Okay? Next. Ito so, naman tayo sa ating negative 135 degrees. So, yung point B naman ang gagamitin natin. Sa point B, ang cosine, iyon ang um, nasa x coordinate. So, ang cosine s is equal to x. So, therefore, ang magiging value natin ng cosine, negative 130 degrees is negative square root of 2 over 2 as it is provided by the point B. At ang tangent naman, negative tangent of negative 135 degrees, that is the uh, y over x. Since parehas naman silang negative square root of 2 over 2, so pag dinibide natin yung dalawang yun, it is 1. Okay, circular functions. Tingnan natin. Since the element of the domain of these new functions are measures of angles in radians, and since the radian measures, Of angles are determined by the length of an arc on the circle. These functions are referred as circular functions. Then, meron tayong provided na yung ating unit circles right side, where the point Q is stand for x comma y, and the terminal side of the given angle theta is r equals square root of x squared plus y squared, which is greater than one so we can form the six trigonometric function using the sine angle theta and which is the same with its sine arc length s okay so for sine theta we have y over r and also stand for y because the value of r is equal to one also to with the sine s then din then ang cosine angle theta x over r and it is x over one Also true with the cosine uh, arc s also true with the tangent theta y over x that is the uh coordinate y over coordinate x and it is the same with tangent s at yung kanila mga reciprocal cosecant theta for reciprocal of sine theta and secant theta for the reciprocal of cosine theta and cotangent theta for the reciprocal of tangent theta provided that y is not zero x is not zero as long we can form the six trigonometric functions okay from the definition above we can convert it into trigonometric functions let s be any real number suppose angle theta is the angle in the standard position with the measure of s radian kasi kapag ginamit natin yung side or yung arc s sa so magiging arc length na yon then yun naman ay intercepted arc ng angle theta kaya medyo may equality sila yung sin s para sa radian measure at yung sin angle theta para naman sa degree measure so we have sin s equals sin theta. Cosine S is the same with cosine theta. Tangent S also the same with tangent theta. At yung kanilang mga reciprocals. Cosecant, secant, and cotangent. So, next, yung nakikita nyo naman ngayon ay yung tinatawag nating domain and range of the trigonometric functions. Since ang ating S is an arc length and it is a set of real numbers, so, pwede natin kuhanin ang kanyang domain at ang range. Kaya makikita natin yung restriction ng bawat trigonometric functions. For example, sa sine functions, so ang ating symbol doon of the function is f of s is equals to sine s. Pag ginamit naman natin ay theta, sa so f of theta equals sine theta. So ang domain ng sine function, all real numbers, at ang range ay in between negative 1 and 1. Kasi unit circle yung ginagamit natin. So, nandun lang yung kanyang cycle. Then, sa cosine uh, function naman, f of s equals cosine x. Ang kanyang domain, all real numbers. At ang magiging range ay negative 1 less than or equal to cosine s less than or equal to 1. In between negative 1 and positive 1. Pagdating naman sa tangent, uh, ang kanyang magiging function ay f of s equals tangent s where the domain restricted with a given set s such that s is an element of real number where s is not equal with the odd multiples of pi over 2. Yun ang kanyang restriction. And ang range naman, all real numbers. Okay, sa range walang problema na. Sa domain lang magkakaroon ng restriction. Pagdating naman sa second functions, ang kanyang symbol ay f of s equals second s at ang restriction ng kanyang domain is the set of x such that s an element of real number where s is not equal with the multiples of pi over 2. Multiples of pi over 2. So, hindi na tinukoy kung other even. Basta multiples of pi over 2. Then, ang range naman ay a second s less than or equal to negative 1. At pwede rin maging second s greater than or equal to 1. Okay, yun yung kanyang uh, boundaries ng range. At ang cosecant naman, ang kanyang symbol ay f of s equals cosecant s where the domain restricted by the following set of S such that S is an element of real number and S is not equal to the multiples of pi. So provided at ang range naman ay cosecant S less than or equal to negative 1 and cosecant S is greater than or equal to 1. Similar lang siya dun sa range ng second, yung cosecant. At ang cotangent naman, ang kanyang symbol ay f of s equals cotangent s restricted with the following domains, the set of s such that x, the element of r, or real numbers where s is not equal to the multiples of pi. Pero pagdating naman sa range, all real numbers. So magagamit natin ito, itong table na to para alam mo kung saan lang ang boundary or kung gusto makita yung graphical presentation ng trigonometric functions. Nakikita natin yan by the domain and the range. Okay. So, dito naman sa example 2, ang tinitingnan naman natin dito ay radian measure. Okay. So, the question is, find the exact values of sine pi over 4, that is a radian measure, and cosine of negative pi over 6, ang rotation niya ay clockwise, and the tangent, 0. Pwede siyang 0 radian. For the solution, of uh, sine pi over 4. syempre ang pi over 4, the same lang din yung sa sine pi over 4 radian. At kung kukonvert mo naman siya sa degree, that is sine 45 degrees. So, ang reference angle mo din, 45 degrees. So, kung siya ay 45 degrees, ang kanyang exact value square root of 2 over 2. Pag natin sa graph, ito ang kanyang presentation. So, 45 degree angle yan eh. So, ang kanyang x values ay square root 2 over 2 at ang kanyang y values ay square root 2 over 2 with a radius of 1 unit. And, pagdating naman sa cosine of negative pi over 6, ang rotation niya ay clockwise. Also, true with the cosine of negative pi over 6 radian. At ito sa degree naman, negative 30 pero pag kinuha mo kanyang reference angle, the same din yan sa cosine 30 degree, positive. Reference angle niya. So kung nasa positive, nasa ang reference mo ay 30 degrees, ang x value niya na ay square root of 3 over 2. Makikita natin yan sa graph. Okay, sa graph natin, ang value ng x-coordinate ay square root of 3 over 2 at ang value ng y-coordinate ay 1 half. So, ang kukuhanin natin yung cosine. So, ang cosine natin is square over 2. And the last, yung tangent zero. So, ang tangent zero radian is also tangent zero angle, which is zero. Okay, next. Ito yung some trigonometric functions in the first quadrant. Importante kasi yung first quadrant at yung kanyang trigonometric functions. Ito ay mga special angle. So kapag alam mo to at uh, nasa linya mo or nasa uh, memory mo, itong mga to, maiikot mo na yung buong one uh, cycle or one revolution ng circular function kasi gagamitin mo itong first quadrant as the reference angle. So the point P coordinated with X, Y, meron tayong 1, 0, square root of 3 over 2, 1 half, at yung square root of 2 over 2, square root of 2 over 2, 1 half, comma square root of 3 over 2, and 0, 1. Ang mga degrees naman yun ay 0 degree, ang kanyang point 1, 0, 30 degrees, ayan ang kanyang equivalent. Kung 0 degrees sa radian yan 0 pa rin. Ang 30 degrees sa radian naman ay pi over 6. At ang 45 degrees ay pi over 4. 60 degrees pi over 2 sa radian. 90 degrees pi over 2 sa radian. So meron tayong yung 3 uh trig function natin, yung cosine, sine and tangent. Kasi yung other 3, reciprocal naman nito. Eh. Mapapansin mo ang laging x coordinate, yun ang para sa cosine theta. At yung y coordinate, yun naman ang sa sine theta. At kapag kukuhanin naman natin ang tangent theta, ang tangent kasi, ang kanyang identity ay sine over cosine. So, mangyayari lang ay sine theta over cosine theta para sa tangent. okay So, kaya ang cosine 0... Pag kinuha natin ang cosine, 0 radian, that is 1 kasi yung x-coordinate. At ang sine, 0, 'yon ay 0 naman kasi ang sine ay yung y-coordinate. Ang tangent, 0 divided 1 is 0. Pag kinuha man natin ang cosine, 5 over 6, ang kanyang x-coordinate ay square root of 3 over 2. 30 degrees kapag sa ang degree measure. So, sine 30, yon ang y-coordinate. So, 1 half. At ang tangent 30 ay ang square root of 3 or 1 half rather. 1 half divided by square root of 3 over 2. So, cancel out ang 3 or ang 2. Cancel out na ang 2. Ang matitira na lang ay 1 over square root of 3. Then, I-rationalize mo yon, magiging square root of 3 over 3. At ang cosine 45 at ang sine 45, same lang ng uh, coordinates. So, same lang din ang exact value. Square root of 2 over 2, square root of 2 over 2. At pag dinibide mo naman yon, yung sine theta sa cosine theta, that is 1. At papansin mo sa 30 degrees, nag change lang ng position yung ating 30. Yung 60 and 30 kasi, silang dalawa ay tinatawag na ah uh, tinatawag sila na complement angles. So, kaya ang kanyang equivalent ay mag-shift lang. Diba? Nag cross lang sila ng value. Then, pag kinuha naman natin ng tangent, divide mo yung square root of 3 over 2 sa 1 half, cancel lang 2, so matitira ang square root of 3. Pero, pagdating naman sa 90 degrees or pi over 2 radian, ang cosine pi over 2 ay 0. Yes, it is true. At ang sine pi over 2 ay 1. Pero, pagdating sa tangent, magiging undefined. Kasi nga, One divided by zero is cannot be determined so therefore it is undefined. Yeah, so kung meron ka na nitong complete na ito mas madali na sa'yo makuha ang mga uh, value ng ating iba pang angles, yung mga special angles kasi meron kang first quadrant value at kung meron ka nito magkukuhanin mo lang naman yung kaniyang reference angle.